nasa ibang bansa. At ang issue nila ay faith. Undecided na daw ang kanyang partner na nasa ibang bansa dahil nang makilala daw nito si Lord, mas naunawaan niya at mas lumalim yung pag-intindi niya sa kanyang buhay. At dahil siguro dito, nagdesisyon siya na huwag na lang ipagpatuloy ang pakikipagrelasyon sa ating secret file sender na kasal. Hindi pa naaanal. So, ang tanong nga ng ating secret file sender, wala na bang karapatang magmahal at mahalin pabalik ang mga kagaya niya na nanggagaling o galing sa failed marriage? So pakinggan na po natin yung mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Kathleen De Jesus. Masasabi ko lang kay Ami, buksan ulit ang puso niya para magmahal ulit. Kalimutan na lahat ng mga past relationships at manalig sa Diyos sama at manalangin ulit. Iglesia ni Cristo po ako, DJ Rocky. Thank you po. Thank you so much, Kathleen De Jesus. Lahat naman po ng mga tao mula sa iba't ibang relihiyon or may iba-ibang relihiyon ay welcome po na makinig ng programa natin ngayon. So, buksan ang puso't isipan sa ibang tao. Maghanap na lang ng iba na kagaya ng faith mo o nang hindi masisira ang paniniwalaan ng iyong partner. O, ito naman ang sabi ni Adrian Baldemoro. Huwag maniniwala kapag sinabing ikaw ang hinihiling ko o hiniling ko kay God. That's BS. Ginagamit ko rin yan at desperate times. Also, iilan lang ang nagwawagi sa LDR. Huwag mag-fasting, nakakagutom yun. Lamon lang. Umasenso lang ng iwan na. Holy ghosting ang ginawa ng lalaki. Talaga ba holy ghosting yun? Anyway, eto naman ang sabi ng ating kabisyo na siya, Jennifer Daniel. Huwag niya na lang pilitin kung ayaw na talaga kasi meron pang darating na para sa kanya. God's will yun. Yun lamang po, maraming salamat from Jennifer Daniel ng Iligan City. Huwag nang pilitin kung ayaw kasi baka magdugo. Charot. Anyway, eto pa sabi ni Aris Jordan Santos. Minsan, kung sino pa ang bumuo sa iyo, siya palang wawasak sa iyo. Mahirap lumaban kung ikaw lang ang lumalaban. Minsan kasi kahit hindi siya mag-reply sa mga message at calls mo, malinaw na ang sagot na gusto mong makuha. Madaling sabihin na mahal mo ang isang tao pero mahirap itong gawin o panindigan pa. Pabati na lang po sa buong Team Rocketeer. Salamat po from Aris Jordan Santos. Totoo naman yun. Mahirap lumaban kung ikaw na lang yung lumalaban. Mahirap din namang panindigan. Lalong-lalo na kung sa puso niya, hindi na ikaw yung nilalaman. Eto naman sabi ni Tatay Fedong. Ramdam ko ang pakiramdam ni Secret File Sender. We need to accept the reality sometimes. We need to accept the consequences from the decisions we've made. Masyado kasing malalim ang commandments ni God. Alam ko kung anong iniisip ng kanyang boyfriend.
Ang pinagsama ng Diyos ay hindi dapat paghiwalin ng sino man. And according to the Bible, if pinili mong humiwalay sa asawa mo, ay manatili kang single. And sometimes we're thinking that this is unfair, but that is the rule of God. Try to become strong and try to know what God's will is also for you. Sa ganon na nangyari sa buhay mo, don't complain. Parte yan ng trials mo. Laban lang at makikita mo rin ang mission mo. Thank you. Greetings from Blacktown, NSW, from Tatay Fedong. Yun. If pinili mo raw na humiwalay sa asawa mo, manatili ka raw single, and that's it. O, ito naman sabi ni Kevin. For me as an OFW, malamang sa alamang may nahanap na siya sa Dubai. Uy, hindi naman sure yun. Pero sabi pa dito ni Kevin, no? May pinag-iinitan na siya doon. Ay, my God! Eh, ang init pa naman doon, di ba? Ginagamit lang ni Boy si Lord para hindi masaktan si ate. Kay ate, move on ka na. Talo ng malapit ang malayo. Pabati po dito sa KSA. Sabi pa dito ni Kevin, uso ang mga prayer meeting dito. Yung may jowa at asawa sa Pinas, nagiging single bigla. Ay, paktay ka ni Adong Day. Talaga ba? Uso prayer meeting sa ibang bansa. Pero yung may mga jowa at asawa sa Pilipinas na naiwan, biglang nagiging single daw. So, naghawak kamay. Magkahawak kamay. Ibang kamay na yung hinahawakan. Hindi natin sigurado kung talagang ganun yung nangyayari. Pero posible na ginagamit o ginamit lang ni Jay o yung boyfriend ng ating secret file sender, si Lord, para graceful exit. Di ba may ganun? Parang hindi masyado masaktan. Kailangan makaisip ka ng magandang dahilan para makapag-exit ng maayos. Pero posible din naman na talagang yung faith niya, yung rason kung bakit hindi niya na kayang ipagpatuloy pa ang pakikipagrelasyon sa ating secret file sender. 11 days na hindi na nagpaparamdam yung boyfriend ng secret file sender. Isang araw nga lang na hindi ka magparamdam sa jowa mo, 'di ba? Alam mo na yung kainat-natan. Pag 11 days, ibig sabihin nun, kayang-kaya ka niyang mawala sa buhay niya. One day nga lang eh. Yung iba nga dyan, 1 minute lang na hindi mag-reply o yung 1 minute na no. Hindi, sabihin natin 8 hours lang na o 3 oras lang na hindi mag-reply yung mga jowa nila kung ano-ano nang pumapasok sa isip nila. Kasi yung updating, mahalaga yun sa magjojowa, lalong-lalo na kapag LDR kayo. Baka mamaya kung ano nangyari, 'di ba? Kumbaga hindi lang naman dahil sa selosa ka o kaya naman territorial ka or pinag-iisipan mo siya ng masama or parang pinaghihinalaan mo. Yung mag-update ka dahil gusto mo na okay siya. Na okay lang yung estado niya. Baka mamaya may nangyari na palang masama, 'di ba? Naglalakad lang sa kalye, bigla na lang nabundol. Alam mo 'yon? To stop you from worrying na nandito sa bansang Pilipinas, gagawin yung pag-update na 'yon. Para magkaroon ka ng peace of mind. Para malaman niya rin o maiparating niya sa iyo na he cares about you. He respects you. Hindi dahil sa praning ang mga utaw sa Pinas. Hi kay Risa na nanonood from Japan. Ito pa sabi ni Lian Castro Gonzalez. Pwedeng na brainwash yung partner niya sa abroad ang mga kasama niya. But then, hindi naman siya bata para i-handle niya ang life niya to those he just met or ipa-handle ang life niya to those he just met. If may mali kay letter sender, if you think na tamang paniniwala mo, bakit hindi mo siya isama sa paniniwala mo? If hindi niya gusto, then you should respect your partner, diba? Kailangan mag-compromise talaga sa relationship. Isang
Isang rason din na paghihiwalay talaga is yung magkaiba ang faith ng magpartner. Marriage is a gift from God. It's part of God's plan for creation that men and women should live together. It provides a relationship through which husband and wife support each other. This relationship should be built on love and faithfulness. It provides a secure environment for the bringing up of children. Ayun, taray naman ni Lian Castro Gonzalez, define ang marriage. It's more of understanding each faith. And it's more of accepting that everybody's different. May kanya-kanya tayong pinaniniwalaan. May kanya-kanya tayong prinsipyo sa buhay. May kanya-kanya tayong gustong sundin. At kung hindi kayo nagmi-meet ng partner mo in that level, especially sa values, sa faith, sa principles, then you have to reconsider your relationship dahil baka this is not really meant for you. Ito naman ang sabi ni Charles Sancho. Part 1, pinaira lang annulment kaya nakipaghiwalay. Part 2, gumanda ang glow up ni ex samantalang si sender nagsisisi. Eto kasi yun, kung kailan naging okay ang pamumuhay, tsaka guguluhin ang guguluhin. Alam mo, itong si Charles Sancho, parang iba yung narinig na storya. Parang wala namang si ex yung pinag-uusapan dito. Lesson, pag-isipan ang mga desisyon sa buhay. Ito naman, sabi ng kabisyo natin na ayaw magpatawag ng kanyang pangalan. Dagul na lang. Pero hindi ito si Uncle Dagul. So, good afternoon po sa lahat naman makikinig sa Rakitera Secret Files. So, first time ko lang pong magre-react sa mga kwentong napapakinggan natin araw-araw sa mga secret files, sa mga stories ni Rakitera. So gusto ko lang po i-share yung thoughts ko about sa story natin ngayong hapon na I can say na si Kuya or si Guy na nang iwan or umiwas sa relationship nila ni Avi is a godly man, no? Kung talagang pinapairal niya yung pagsunod niya sa Panginoon, wala tayong magagawa sa choice niya, no? So hindi natin siya pwedeng husgahan, hindi tayo pwedeng magbigay ng negative thoughts or negative comments about sa choice niya kasi gaya nga ng kwento, no, kung about sa faith niya, tama yung choice na pinili niya kasi kung tutuusin biblically, gaya rin ng sabi ni Avi kanina sa kwento niya, no, na ang kasal or ang marriage is death lang, no, ang nagpapahiwalay. Kumbaga wala kang magagawa kung boyfriend ang asawa niya at kasal pa rin sila at nagkaroon ng relationship sa ibang guy and nagkaroon ng love or make love ganon, masasabi natin yun na pasok siya sa pakikiapid, no? Kasi meron pa ring asawa si Avi. So, as a godly man, siguro, si Kuya na ayaw niyang ganon. Kumbaga, ayaw niya rin mabahiran ng kasalanan. Although, no one's perfect. Pero hanggat maaari, dapat umiiwas sa kasalanan. So, he is a faithful man, masasabi ko. And hindi ko naman ginajudge din si Avi because sabi nga is, nagmamahal lang siya. Pero dahil doon sa situation na niya ngayon, dapat ang maging solusyon sa kanya is yung biblically din na dapat merong pagtitiis, no? So dahil wala rin naman siyang magagawa at hindi niya rin naman mapilit si Guy, no, dapat andun na yung pagtitiis hanggat kasal pa sila ng asawa niya, turn left, at hanggat buhay pa yung ex-husband niya, unless mag-anal sila sa bisa ng annulment. So yun lang gusto kong ma-share. Hindi rin natin masisisi si Guy kung yun yung
kung yun yung ano niya, yung ano tawag dito, paniniwala, yung naging solusyon niya na umiwas na lang then and umalis sa relationship nila, kasi kung tutusin yun ay kasalanan talaga. And ayaw niya rin ng mabahiran ng kasalanan. So yun lang po, thank you po, magandang hapon sa lahat ng nakikinig. Thank you so much, Dagol. Ito pa ang nagsabi na itago ang kanyang pangalan dahil siguro may pinoprotektahan. Same experience kami ng sender. I had this ex na Christian, ongoing ang annulment ko when she broke up with me kasi hindi raw pleasing kay Lord. Sabi ko maghintay siya kasi after annulment pakakasalan ko siya. Kaso nagkaroon siya na ng iba at naikasal na rin. I don't know if this will help the sender, pero sa Christian, if you enter a relationship, you should be single or annulled na. Hindi pwedeng compromise na o ongoing yung annulment and you are in a relationship. Malamang yun ang in-advise sa boyfriend mo, kaya hiniwalayan ka niya as a straight Christian, gaya ng sabi mo. Thanks DJ Rocky from our anonymous commenter. At ang dami pa pong nag-comment sa ating secret file for this afternoon. Alam niyo po, sobrang lawak ng usaping ito, and it all boils down into someone's faith or into a person's faith. Ano ba yung paniniwala mo bilang tao? And kung etong paniniwala mo na ito ay hindi nag-a-align sa current partner mo, then mabuti pang makipag-iwalay ka na, kasi dyan at dyan magsisimula ang conflict ninyo sa isa't isa. And for you not to inflict pain or hurt your partner more, you have to let go of that person. And maybe this is a blessing in disguise for you, secret file sender, na pinakawalan ka na ng taong yan. Hindi ko alam kung paano ka mag-move on, but I'm very sure mastered mo na yan. Nakaya mo dati, makakaya mo ngayon. At sa mga kabisyo po natin out there na gustong mag-share ng kanilang secrets, share it to me, raketera@gmail.com. I gotta say GTG as in gotta go. Susunod na po ang programang Ed Sarapan kasama sina Diego at Tanghenyo. Dito lamang yan sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This is Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!